Hi guys, this is our assembly meeting sa among tubigan. Reform was sa reform na kalumpang girls Samsung City. Muna guys ang among giveaways sa mga members. Ang saya-saya. Mo ni nga mo ang mga kauban guys. Mo ni mo bisita. President guys. Mga members guys. So relax kami gamit taud-taud mo umpisa na mi guys. Ang uban guys. So prepare sila sa among Diyos. Ang merinda. Ito. Nag-unsa ka dira? Dali na dali. So guys, mo ni mga members sa tubigan guys. Diri sa Parok Pombel. Oh, iya sila tungko. While waiting sa akong mga kauban, relaxing sa mga kauban. Taod-taod na umpisa na mi guys. See? Ay, yan ako sa drama. Papa kayo arrangement na mo guys. May mong mag-giveaways diri sa Rock Reformbel member sa tubigan sa Reform Muhasa. Okay guys, diri lang ko to. Thank you for watching. Don't forget to subscribe to YouTube channel Bisayang Kulot. Thank you. Puntuan na siya sa